Okay, so OverThoughts episode 2. Okay, so introduction muna, same process lang naman tayo as before. So maglalagay ako ng mga timestamps, tapos pwede lang kayo lumipat, pwede nyo skip yung intro. So ito yung intro. So gusto ko lang sabihin na excited ako para dito. So taas energy ko ngayon. Excited ako dito kasi meron akong notebook. Meron akong notebook. Tapos, ito yung pinagsusulat ko nung grade 10. Okay, nung grade 10 kasi, yun yung time na naging into philosophy talaga ako. Tapos, yung reason talaga kung ba't ako naging into philosophy is dahil sa Crash Course Philosophy. Kung hindi nyo alam yung Crash Course, isa siyang YouTube channel na gumagawa sila ng mga educational videos, tapos isa sa mga subjects nila is naging philosophy. So, napanood ko yun. Hindi ko alam kung napanood ko ba yun nung grade 9 or grade 10. Basta nung grade 10, dun talaga ako tumutok sa philosophy. Dun talaga parang, oh, wow, ang galing, angas. Kaya parang nagtampo ako kasi nung grade 11, wala kaming philosophy na subject kasi for grade 12 siya. So, tapos na yung philosophy subject namin. Ngayon, tapos nagtampo ako ng grade 11 kasi parang nainggit ako dun sa mga iba kong kaklase na may philosophy class nila. Tapos sabi nila, ang ganda ng philosophy, ang ganda. So parang, oh shit. Wala, mataas energy ko ngayon. Gusto ko lang yung ilabas sa intro na to. So, okay. Okay. Overthoughts, episode 2. Panimula sa Abstraksyonismo. Prelude, Piksyon at Metapisika. Or, tinagalog ko lang, actually hindi siya Tagalog, Tagalize, yun ba yung word? Fiction and Metaphysics. Okay. So, sa tingin ko maganda, necessary tong prelude na to para maging, may predisposition tayo para sa metaphysics. So, ano yung kinalaman ng fiction sa metaphysics? So, okay. So, ito, mostly personal experience lang naman to. Anecdote, ganun. Okay, so, okay. So, yung fiction, yun talaga yung parang nag-introduce sa akin sa metaphysics. Ngayon, hindi naman yung pag-introduce ng definition ng metaphysics, nalalaman ko yun nga, dun sa Crash Course Philosophy. Pero, introduce in a way na parang nagkaroon ako ng deeper understanding sa metaphysics. Kasi, most of my understanding ng metaphysics is, kasi hindi talaga ako hindi ako mahilig magbasa. Kaya, more on parang, parang hindi kasi talaga kaya ng ang tawag dun, ng attention span ko magbasa. So, more on parang reflection yung understanding ko sa metaphysics. And yun yung maganda nga sa philosophy. Yun nga, yung tinawag nating a priori, which is yung understanding dahil sa logic lang. So, hindi na natin kailangan ng iba pang experience, ganun. Kailangan lang natin yung sarili nating, parang, yung nangyayari kasi is, parang kinakausap mo na yung sarili mo. So, ano yung kinalaman ng fiction dito? Ngayon, story time. Shout out dyan kay Aaron. kung nakikinig ka man sa ano na to ngayon, sa episode na to ngayon. Ngayon kasi, si Aaron, kami dalawa ni Aaron, gumagawa kami ng mga stories dati, nung grade 8 pa kami. Tapos yung nangyari is, nagkaroon kami ng, parang gumagawa kami ng story, gumagawa kami ng sarili naming world, ng sarili naming, world building, yun yung tawag doon, yung kapag nagko-construct ka ng sarili mong world sa isang fictional setting. So, yung
isa naming ginawang parang yung issue, at least para sa akin, yung issue ko dun is paano ipasok yung power ng telekinesis sa story namin. Not necessarily sa story namin, dun sa world namin na ginagawa para sa mga stories namin. Paano ipapasok yung concept of telekinesis? Or, ano yung explanation, quote-unquote, scientific explanation para sa telekinesis? How would it work? Okay. So, ngayon, detour muna tayo. Yung fiction, para sa akin, naging platform siya to explore new realities. So, yun nga, through world building. So, dahil dun sa new realities na yun, nagkaroon ng new frameworks or new understanding para sa world namin. New understanding in a way na nagkaroon ng... Kasi yung importance sa world building is dapat meron kang consistency. Tinatawag kong demand for consistency. So, kunyari, dito sa world natin, syempre meron tayong mga laws, mga rules, mga guidelines, mga principles. Yun yung magandang term para dun. And hindi lang siya laws na parang tawag dun sa politics. Laws in a way na parang scientific. Yun nga, parang principles. Parang general truths. Truth. Di ko siya masabi ng plural. Basta yun. About the world. So, itong demand for consistency, isa ko rin to tinatawag na intuitive logic. Or, yun nga, yung masasabi natin na maganda yung story, maganda yung isang fictional na story kapag believable or realistic yung world building niya. Kasi consistent siya. So, parang wala siyang mga gap or something. So, isang magandang example ng failure nito is yung mga Deus Ex Machina. Okay, so, isang magandang example nito, kunyari, spoilers para sa Avatar, pero lahat naman tayo fan ng Avatar, alam naman natin yun. Huwag nyo na i-deny. Is yung dun sa bandang ending ng Avatar, The Last Airbender yung sinasabi ko inintroduce yung concept ng energy bending. Ngayon, kapag nag-delve deeper tayo into energy bending, malaman natin na consistent siya sa world building ng Avatar. Pero nung time na yun, nung pagka-introduce niya, parang out of nowhere siya. Parang nag-break yung illusion ng consistency. Yun yung sinasabi ko yung parang demand for consistency sa world building. Okay. So, yun nga, parang nagsimula lang talaga to lahat dahil sa gusto ko ipasok yung telekinesis sa story namin ni Aaron in a consistent way. So, dapat naka-build into the principles ng fictional universe namin, yung telekinesis. Doon yun nagsimula. Kaya ako napaisip sa metaphysics kasi, paano to gaganap? Paano to parang magte-translate into reality doon sa universe namin? Okay. So, yun nga, moving forward, nagkaroon din ako ng mga inspiration sa ibang fiction, like sa ibang stories, like, yun nga, for example, lalong-lalo na yung Avatar. Ano ba yung mga stories na nagustuhan ko yung world building? Basta marami yun. Actually, lahat ng stories, kinukuhanan ko ng inspiration as much as possible. Syempre, na-inspired din ako sa mga mythologies. So yun, dahil sa mga stories namin ni Aaron, napa-research ako. Literal na merong mga oras na nakatingin lang ako sa Wikipedia, nagbabasa ng kung ano-ano, mga Dante's Inferno, mga Greek mythology, mga ganun-ganun. Okay. So, syempre, naging inspiration din yung parang religion. Religion na parang yung mga concepts, yung mga ideas ng religion.
So, kunyari, yung concept ng soul, yung concept ng reincarnation, yung concept ng heaven, ng hell, ng afterlife, ng mga ganito, ganyan. So, yun, na-inspire din ako doon. And, syempre, na-inspire ako sa mga philosophical concepts. So kunyari, solipsism. Isa na yun. Anong tawag doon? Systematic doubting. So, na-memorize ko na yung term na yun dahil sa isang episode ng Crash Course na napanood ko isang araw. So, yung mga ganong klaseng philosophical concept. So, lahat ng yun na inspire ako sa mga stories, sa mga mythology, sa religion, sa mga iba pang philosophical concept. And parang kinombine ko yun lahat. Or at least yun yung gusto kong gawin. Yung gusto kong gawin is to combine them all together into a quote-unquote grand narrative. So, yun yung gusto kong mangyari. Yun din yung gusto kong mangyari sa fiction, sa stories na ginagawa namin ni Aaron. Okay. So, yung parang pinaka-goal namin is to create a universe or a philosophical or metaphysical framework kung saan lahat nagme-make sense. Kasi parang running joke sa amin ni Aaron is yung paggawa ng stories na parang lahat nako-combine. So parang natawa ko kasi parang yung sinasabi ko sa kanya lagi, oh man, lahat ng stories papasok natin sa universe natin. Yung Star Wars na yan, pwede yan sa universe natin. Naruto, pwede yan sa universe natin. Harry Potter, pwede yan sa universe natin. So, yun nga. So, personally, kaya ko yung gusto gawin. Kasi yun nga, parang gusto ko makagawa ng isang framework, na isang metaphysical framework, kung saan lahat ng yan nagme-make sense. Lahat ng yan internally consistent. Yeah, demand for consistency. Intuitive logic. So, wala kang mental gymnastics na nangyayari. So, lahat ng yan, parang nagka-come lang siya naturally. Believable, realistic. Ganun. So, yun nga, yung grand narrative. Gusto namin gumawa ng universe kung saan lahat nagme-make sense. So, yun yung naging connection ko sa fiction tsaka metaphysics. Piksyon at Metapisika. Okay. So, after ng sobrang heightened na ramble na yun, mag-move on tayo sa part 1. Which is yung Umbrella Thought Experiment. Okay. So, ngayon dun sa pinag-usapan natin kanina sa fiction, meron tayong mga themes ng conceptualization, ng abstraction, kung saan parang, yun nga, gusto natin i-combine yung iba't ibang story para mag-make sense silang lahat sa universe na yun. So, abstraction, in a sense na titingnan natin yung similarities ng mga stories na yun. Tapos parang gagawa tayo ng overarching parang framework or parang principle kung paano gumagana itong mga isolated na parang tawag dun, isolated na phenomena. So, kunyari for example, okay, so balik tayo dun sa example ng telekinesis earlier. So, maraming stories na may telekinesis and maraming explanations para sa mga yun. Kunyari, sa Marvel, sa DC, sa iba pang shows na hindi ko alam na may telekinesis. So, may iba't ibang framework sila. So, yung ibig sabihin ko sa abstraction, sa conceptualization, is hanapin natin yung similarities nila. Tapos, maggagawa tayo ng parang system, ng framework, yun nga, kung saan magme-make sense itong lahat. So, kapag, yun nga, in theory, kapag ipagsasama mo lahat ng mga stories na to sa iisang universe, magme-make sense siya. Yun yung sinasabi ko sa abstraction. Which is yung, yun nga, paggagawa natin ng generalized system, or more abstract system, para dun sa, yun, sa context na metaphysics. So, okay.
Okay, so, ayun. Bale na-introduce ko na yung parang theme ng abstraction. So, parang yun yung i-discuss natin. Yun nga, based on the title ng episode, Panimula sa Abstraksyonismo. So, yun nga. Yun yung para maging theme natin sa buong to. So, magsisimula tayo sa umbrella thought experiment. Okay. So, babasahin ko na yung yung dati kong notes about this. Na-excite talaga ako. Wala lang. Hindi ko akalain na magagawa ko to sa future. Okay. So, the umbrella concept. Babasahin ko lang to ng tuloy-tuloy. Tapos, i-explain natin siya isa-isa mamaya. It is an argument or theory that can be reflected from and within an idea. It dilutes labels and contrasts to unify all thought into the abstract. It is unbiased and knows no truth. It knows not of oppositions, such as complexity and simplicity, or chaos and order. Yet it respects all perspectives and treats the absolute as one such concept. It is fathomable, yet unfathomable. Yet it is still conceived within human minds. It accepts the unknown and acknowledges all perceptions of it. It contemplates upon itself, evolving but unmoved. It is a paradox within reasoning itself, yet it is reflected upon by those who are brave enough. Okay, so yun yung parang excerpt sa grade 10 notes ko. Okay, so ang dami. Ang dami natin kailangan pag-usapan. So, yun nga, bali, iisa-isahin natin siya. Okay. So, yung sa umbrella concept, yung nabasa ko, hindi siya defined, no? So, kumbaga sa literature, kung meron tayong poetry and prose, masasabi ko na mas nagli-lean into poetry siya dahil dun sa undefiniteness niya. Undefinitiveness? Basta yun. Undefined siya. Okay. So, masasabi ko na parang more on philosophical musing siya kaysa sa isang rigorous argument or rigorous definition. So, philosophical musing, para siyang, yun nga, based on the title of this section, isa siyang thought experiment. And yung gusto ko nang naman tanungin is, does such a concept exist? Nag-e-exist ba yung umbrella concept? Or rather, ano nga ba yung ibig sabihin ng umbrella concept? Okay. So, i-breakdown natin siya per sentence. So, sa unang sentence, it is an argument or theory that can be reflected from and within an idea. Okay. So, si Past Jack, minake sure niya pa na i-emphasize yung idea. Yun lang yung naka-underline sa buong to. Okay. So, yung sinasabi natin dito sa unang sentence is yung theme ng or yung concept ng representations. Okay. So, ngayon napupunta na tayo sa realm of semantics. So, in a formal sense, yung semantics, yung definition niya, according sa Google, is the branch of linguistics and logic concerned with meaning. So, ayun. Pwede nyo naman i-search sa sarili nyo kung ano yung semantics. So, ayun yung semantics. Yun yung formal definition niya. So, ngayon pwede natin siya i-explore more sa ibang episode, pero and may mga plans ako sa subject na yun. Pero para sa ibang episode.
So, ngayon yung sinasabi ko lang naman dito sa representations, sa unang sentence is, yun nga, an argument or theory that can be reflected from and within an idea. So, dun sa from and within an idea is kasi, di ba meron tayong mga concept. And merong siyang nire-represent. So, kunyari, okay, una ko nakita, calendar. Kunyari, calendar. Ano yung nire-represent niya? Bali, nire-represent niya is yung mga days, yung mga months, time. Yun yung nire-represent niya. So, in a more abstract sense, since literal na bagay yung calendar, in a more abstract sense, sabihin natin, ano ba pwede? Kunyari, peace. Peace as in kapayapaan. Ano yung nire-represent niya? Bali, nire-represent niya is pwedeng parang kaayusan, pwedeng parang lahat ng mga tao na sumusunod sa batas, yun yung nire-represent ng peace. Bali, yung sinasabi ko dito is, yun nga, representations. Merong mga representations at meron mga represented. So, merong mga concepts, tapos meron kung ano yung nire-represent nila. So, yung sinasabi ko dito sa unang sentence, an argument or theory that can be reflected from and within an idea. From and within itself, in other words. So, yung sinasabi ko dito is yung umbrella concept, nire-represent niya yung sarili niya. Dinedefine niya yung sarili niya. So, parang ganun. Para siyang salamin. So, sinasalamin niya lang yung sarili niya. So, i-explain pa natin further kung bakit ganun. Okay. So, bale, yung... Okay. Punta muna tayo sa second sentence. Tapos i-explain ko yung sinasabi ko. Bali sa second sentence, it dilutes labels and contrasts to unify all thought into the abstract. Ayun yung gusto ko lang sabihin dun is yung concept ng umbrella concept. Kaya ko nga siya tinawag na umbrella concept is kasi sinasakop niya lahat. As in lahat. Sinasakop niya lahat. So, kunyari, let's say, faith, hope, and love. So, yung tatlong yun is somewhat distinct sa isa't isa. Pero we can say na we can group them together into yung tinatawag na cardinal virtues. Tama ba yun yung tawag? Wait lang sa search ko. Okay, so natamad ako mag-search. Pero gets na naman yung point, di ba? Yung faith, hope, and love, pwede natin siyang i-group together into one bigger picture. Bale, sinasakop ng bigger picture na yun, yung tatlong yun. Sinasakop niya parang umbrella. Kaya ko siya tinawag na umbrella concept. Another example, let's say sa science, yung physical science, yung joke, wait, nawala ako. Okay. So, kunyari, physics, chemistry, biology, yung mga yun. Lahat ng yan, pwede natin i-group together into the branches of science or science itself. Yun yung parang concept na sumasakop sa lahat ng concept under it. So, yun nga yung mga physics, mga science. Or, kung gusto nyo pa maging mas abstract, science, which is a subject sa school, science, English, Filipino, heck, even philosophy, yung mga yun, mga subjects sa school. So, ayun nga, pwede natin siya i-group together into
parang siguro areas of discipline, areas of profession, areas of knowledge, or knowledge itself. So yun, parang yun yung parang umbrella concept, yun yung concept na sumasakop sa lahat ng mga nabanggit ko. So yun yung point ng umbrella concept, is gawing abstract lahat para in a way sakop niya everything, as in everything under the sun, lahat. So yun nga, i-explore pa natin yung definition niya in more detail mamaya. Okay, so dun sa sentence 2, okay, balikan natin. It dilutes labels and contrasts to unify all thought into the abstract. So ngayon, ano yung sabihin ko dun sa first part, yung dilutes labels and contrasts. Well, dilutes labels, parang sinasabi ko dito na parang nagtatranscend siya sa words mismo. So, kasi yung words, di ba, may specific siya na definition. So, from the word itself, definition, definite siya. So, yung gusto nating mangyari sa umbrella concept is indefinite siya, since sakop niya lahat. Yun yung sinasabi ko kapag nagde-dilute ng label. So, I mean, of course, we can i-discuss natin yung umbrella concept sa medium ng mga words. So, yun nga, balik tayo sa semantics, since under siya ng linguistics. Parang, yun yung weird aspect ng words. Yung parang, pwede tayong mag-discuss about abstract concepts gamit mga definite na words with definite meanings. So yun nga, i-explore pa natin yun sa isa pang future episode about semantics, yung mga yun. Pero yun yung gusto kong itackle ngayon para sa pangalawang sentence ng pinag-uusapan natin ngayon, which is yung umbrella concept. Okay. So, yun yung ibig sabihin ng dilutes labels, yung pag-transcend niya sa words. Pagiging indefinite niya, or pagkawala ng definiteness. Okay. So, dun sa contrasts, yung nabanggit ko rin dun, dilutes labels and contrasts, sinasabi ko dun na, technically, wala siyang opposite. Okay, bakit wala siyang opposite? So, ngayon, example. Kunyari, love. So, okay, konting detour. Yung parang intuitive notion natin ng love, yung parang opposite niya sa intuition natin is hate. Pero actually, hindi yun totoo. Hindi totoo. At least para sa akin, hindi ako naniniwala dun. Yung opposite ng love is apathy. Bakit? Okay. So, yung opposite ng love is apathy, which means indifference or wala kang pakialam. So, actually, ibahin natin yung example. Gawin natin mas broad, mas abstract. Sabihin natin empathy. Since yung empathy, pwede natin sabihin nagla-love ka ng tao or nag-hate ka ng isang tao. In both cases, masasabi natin na empathetic ka. Since parang in some way, meron tayong degree of understanding or meron tayong degree of pake sa isang tao. Kahit naman na hate mo yung isang tao, di ba? Parang somehow nagpapakita ka na may pakialam ka sa isang tao. Kasi nag-hate ka sa kanya. Nag-e-effort ka para intindihin yung tao na yun and para i-hate mo yung tao na yun. Okay, so balik tayo sa example. Empathy and apathy. Ano yung ibig sabihin ko kapag sinasabi ko na walang opposite yung umbrella concept? So, okay. So, yung sa empathy, meron siyang definite na meaning. And yung sa meaning na yun, hindi dun kasama yung apathy. Okay, so medyo straightforward lang naman siya.
yung empathy, yung definition niya, is ine-exclude niya yung meaning ng apathy. Wait, sorry, ang gulo. Ine-exclude ng definition ng empathy yung definition ng apathy. So, para siyang oil and water. Hindi siya nagmi-mix. Bakit? Kasi yun yung definite boundaries ng definitions nila. Dito magtatapos yung empathy, dito magsisimula yung apathy. Parang ganun lang yun. Definiteness. Yun yung sinasabi ko pag walang opposite. Yung umbrella concept. Wala siyang opposite in a way na since all-encompassing siya, sakop niya lahat. As in lahat. So, ibig sabihin, wala siyang opposite. Pero, i-explore pa natin yan sa future episodes. Yung nature ng definiteness. I-explore pa natin yan, don't worry. So, yun nga. Kaya walang opposite yung umbrella concept. Kasi yung goal or yung definition or yung nature ng umbrella concept is unify lahat ng concepts, lahat ng ideas into the abstract. Ibig sabihin, yun nga, sakop niya lahat. So, yung sa mga example natin kanina, yung sa branches of science, yung sa mga subjects, pataas ng pataas lang siya. So, yung umbrella concept, as an analogy, yun yung pinakatuktok. Tuktok ng tuktok. Yun yung umbrella concept. Yung pinaka-abstract sa lahat ng abstract. Yung pinaka sa pinaka. Okay. So, first two sentences pa lang na ano natin. Okay. So, sa third sentence. It is unbiased and knows no truth. It knows not of opposition such as complexity and simplicity or chaos and order. Yet it respects all perspectives and treats the absolute as one such concept. Okay, ngayon parang maraming nangyayari sa sentence na yun. Ito actually yung pinakamahabang sentence sa lahat ng to. Actually, dalawa siyang sentence na pinag-combine ko sa semicolon. Yun yung power ng semicolon. Okay. Sorry, nagiging masyado akong excited dito. Okay, wait. Okay. So, bale, yung third sentence is ini-establish ko dun yung theme ng frameworks. So, frameworks. Ano yung frameworks? So, for the purpose of this video, of this discussion, i-define natin yung frameworks as a line of reasoning that can be perceived as true. So, emphasis natin yung can be perceived as true. Can be. Ibig sabihin may capacity siya para ma-perceived as true. Yun yung parang criteria niya. So, as long as nagme-make sense siya, pwede na siyang ma-count as isang framework. So, yun nga, balik tayo sa sinabi natin dun sa Prelude, intuitive logic. Intuitive meaning parang common sense na siya or it comes naturally. Okay. So, dun sa frameworks. So, kasi sa frameworks, ito yung thing dyan. Maraming frameworks sa mundo. Kunyari, ano bang magandang wait lang, isa-search ko. May naisip ako pero hindi ko alam yung word eh. Okay. Isang magandang parang example ng pagkakaiba ng frameworks. Yes, kunyari, yung framework ng optimism versus yung framework ng pessimism or skepticism. So, kung hindi ba alam naman natin, sa optimism, parang nagfo-focus tayo sa positive and yung sa kabila, sa pessimism, nagfo-focus tayo sa negative.
So, yun yung parang pinaka bare bones, superficial na parang interpretation ng dalawang yun, ng optimism tsaka pessimism. Pero yung gusto ko lang naman i-point out is merong mga tao na naniniwala sa optimism and meron din mga tao na naniniwala sa pessimism. Yun yung sinasabi ko sa frameworks that can be perceived as true. Ibig sabihin, meron tayong maraming totoong quote-unquote frameworks. Hindi lang iisa yung totoo. Yun yung gusto ko i-point out doon. Hindi lang iisa yung totoo. So, pwedeng maging totoo yung framework ng optimism and pwedeng maging totoo yung framework ng pessimism. Kasi, may line of reasoning naman sila about that. And yun nga, intuitive logic. Intuitive siya, so parang, yun nga, self-consistent siya. Pwede kang magkaroon ng arguments base sa mga yun. Pwede kang magkaroon ng counter-arguments para sa mga yun. Yun yung sinasabi ko sa frameworks. A line of reasoning that can be perceived as true. Ngayon, i-explore pa natin to, yung concept ng framework sa isa pang sa isa pang episode. Tapos i-explore natin siya actually to some degree dun sa next episode natin which will be about politics. So, look forward to that. Ngayon ko lang na-realize na parang halos lahat ng sentence na to pwede magkaroon ng sariling episode about it. Okay, ngayon ko lang nakita kasi parang nakasulat dito sa mga notes ko na open close parenthesis, next episode, open close parenthesis, sa isa pang episode. Yun na sa notes ko eh. Wala lang, share ko lang. Okay, so balik tayo sa topic. So, ulitin natin yung pangatlong sentence. It is unbiased and knows no truth. Okay, so yung dito, since yun nga na touch on na natin yung theme ng frameworks, yung theme ng truth, and yung parang concept ng multiple truths, yung maraming frameworks that can be true at the same time. So, parang yun nga. It is unbiased and knows no truth. Unbiased kasi parang kino-consider niya lahat. Since all-encompassing yung umbrella concept. Knows no truth kasi lahat totoo. Under the umbrella concept. Lahat totoo. And at the same time, lahat mali. What do I mean by that? Well, i-explore ko. Natawa na lang ako ulit ko sinasabi. I-explore ko siya sa iba pang episode. Yung nature of truth and yung nature ng falsehood. So, yung importante yung takeaway lang naman dito sa pangatlong sentence is yung nga, it is unbiased and knows no truth. Since lahat ng since yung umbrella concept is kino-consider niya lahat as true. Since yun nga, paulit-ulit ako dito, all-encompassing siya. Okay. So, yung next part ng sentence na yun, it knows not of opposition such as complexity and simplicity or chaos and order, yet it respects all perspectives and treats the absolute as one such concept. Okay, so yun dun sa complexity and simplicity, chaos and order, chuchu. Parang nire-reiterate niya lang yung pangalawang sentence, which is, yun nga, walang opposites since ni-unify niya lahat ng concept. Okay? Tapos yung it respects all perspectives and treats the absolute as one such concept. So yun nga, parang kino-consider niya lahat. Since all-encompassing siya. Since yun nga yung definition, yun yung nature ng umbrella concept. Okay, so makakapag-move on na tayo sa fourth sentence, which is actually medyo mabigat na to. Parang may bagong territory na to. It is unfathomable yet unfathomable. Ay, wait, tama ba yung pagkasabi ko? It is fathomable yet unfathomable. Yet it is still conceived within human minds.
Okay, so ano ibig sabihin natin dun? Fathomable pero unfathomable. So, literal na nagsasabi ako ng opposites sa isang sentence. Okay, so ano ibig sabihin ko dun? So, ngayon, pumapasok na tayo sa theme ng fathomability or comprehension. Okay, so yung ibig sabihin naman ito, yung parang understanding. Okay, so yung umbrella concept, yung sinasabi ko dito is yung umbrella concept is beyond us, beyond our understanding, beyond our reasoning. Ngayon, bakit? Bakit siya naging beyond our reasoning? Kasi, yung umbrella concept, yun nga, all-encompassing siya. Hindi lang sa abstract na concepts, na ideas, pero pati rin sa physical. What do we mean by that? So, it's all-encompassing siya. Dapat kinoconsider niya rin yung physical truths, yung mathematical laws ng physics, or sa madaling salita, dapat parang na-explain niya rin yung buong universe mismo. Buong universe mismo and lahat ng ideas within it. Okay, so i-explore pa natin yung concept na yun ng universe, yung relationship ng material, ng physical universe sa abstract ideas, sa abstract concepts. I-explore natin yung relationship ng dalawang yun sa future episode. And bakit ko ito sinasabi sa future episode? Well, yun nga. Introduction pa lang to sa Abstraksyonism. Yun yung parang tawag ko sa lahat ng to, Abstraksyonism. So, yung gusto ko lang naman sabihin dito is ina-explore ng umbrella concept yung everything. Ina-explore niya lahat. As in lahat. Lahat ng hindi pa natin alam sa science. Lahat ng hindi pa natin alam sa philosophy. Lahat ng hindi pa natin alam sa lahat ng pwede nating alamin. So, siguro narinig nyo na to. Pero, compared sa hindi natin alam, walang kwenta yung alam natin. In other words, parang sa isang known thing, merong 1 million unknowns. So, yun yung parang gusto kong i-point out dito. Yun yung gusto kong i-establish. Na yung umbrella concept is kinoconsider niya lahat. Pati yung mga hindi natin alam. Yun yung ibig sabihin ko sa it is beyond us. Since parang, yun nga, nasi-stretch yung limitations ng understanding natin. And technically, hindi pa natin siya ma-understand since hindi pa natin na-understand all that there is sa universe natin. Kumbaga, sa physics, meron tinatawag na theory of everything or yung pag-unite ng quantum mechanics sa general relativity. Okay, so ayoko maging technical dito sa video na to about dun. Basically, sinasabi dito is yung physics of the very small and yung physics of the very large. Hindi siya compatible sa isa't isa. At the moment. Yun yung inaaral ng mga physicists ngayon. Yung theory of everything or yung pag-unite sa dalawang framework na yun. Okay, so balikan natin yung framework. So, yun nga, perceived as true. So, framework, yung quantum mechanics, and framework, yung general relativity, the physics of the small and the physics of the large. So, similarly, yung theory of everything is mapaparallel natin siya sa umbrella concept since pareho yung goal nila na i-explain lahat sa isang all-encompassing system or framework. So, yun yung ibig sabihin ko sa unfathomability. It is beyond us, yung umbrella concept is beyond us, beyond our understanding, since hindi pa natin na-understand lahat. Yun lang yun. Okay.
So, in other words, hindi natin siya kayang i-comprehend sa isang lifetime. Okay. So, ayun nga. Parang ano siya eh. Okay, ayoko muna idaldal lahat. So, gusto ko pa siya i-explore sa isa pang episode. About dun. Okay. So, the thing is, yung umbrella concept is beyond us. Pero, pwede pa rin natin siya i-reflect upon. Pwede pa rin natin siya pag-usapan. Yun yung literal na point ng video na to. Is introduction sa abstractionism, sa metaphysics, through the umbrella thought experiment. Yun nga, thought experiment lang naman to. Reflection. So, though hindi natin makakomprehend lahat, makakomprehend naman natin yung gustong sabihin ng umbrella concept. Okay. So, medyo backtrack tayo. Dun sa theme ng comprehension, kasi parang may mga levels yan. Yun yung sinasabi ko na parang ayoko muna idaldal lahat. Bale, parang i-discuss natin siya sa isa pang episode. Yun yung sorry, medyo tangent ulit. Kaya ako na-excite sa metaphysics. Kaya ako natuwa na ito yung mas gusto nyo dahil dun sa poll na inano ko. Is, yun nga, marami akong gustong pag-usapan sa metaphysics. Literal na pwede akong magsalita dito buong araw and hindi pa ako matatapos. So, ayan. So, balik tayo. Doon na tayo sa panglimang sentence. Okay, so yung panglimang sentence, it accepts the unknown and acknowledges all perceptions of it. Okay, so medyo vague yung sentence na yun. Para lang siyang continuation ng kanina, ng previous sentence about sa fathomability. So, yung gustong i-establish ng sentence na to is yung unknown. Okay. So, hindi natin kailangan malaman lahat para malaman yung essence ng umbrella concept. Yun yung sinabi ko kanina na hindi naman natin necessarily kailangan alamin muna lahat ng there is sa universe bago natin ma-understand kung ano yung gusto niyang sabihin, yung essence ng umbrella concept. So, bakit? Bakit hindi natin siya kailangan malaman? So, ngayon, yun nga, since thought experiment lang naman lahat ng to, gawin nating analogy yung religion. Okay, analogy lang naman to. Analogy lang to. Okay. So, yung at least sa Christianity, meron tayong concept na kahit na hindi natin understand si God, parang quote-unquote, nararamdaman natin siya. So, kasi, di ba, sa Christianity, under the framework of Christianity, yung parang pinaka-umbrella concept doon is love. Okay, so, kasi, di ba, sinasabi nga doon, love is God. And love yung tinuturo ni Jesus doon sa 2 golden commandments niya. So, yung gusto ko lang naman sabihin doon is, doon sa Christianity, or actually even or hindi lang naman siya limited sa Christianity. Basta, meron tayong concept na yung idea ni God, yung idea of God is unfathomable. Hindi natin kaya isipin sa gamit ng kokote natin. Since God is beyond us, yun yung natin. So, yun yung parang analogy natin sa umbrella concept. So, though hindi natin ma-understand in its entirety, like holistically, yung umbrella concept, pwede natin malaman yung essence niya or kung ano yung pinatutunguhan niya. Bakit? Since parang yun na yung definition natin sa kanya. Di ba parang
Di ba? Parang paradoxical siya. Kasi parang sinabi natin kanina na indefinite yung umbrella concept. Pero yun yung definition niya. Yung buong video na to is yung pag-define natin ng umbrella concept. So, wala lang food for thought. Parang, yun nga, paradox siya. Actually, i-explore natin yung parallels ng umbrella concept sa religion sa future episode about sa nature of God and sa nature of the soul. Okay, so nakikita ko talaga na bawat sentence 1 to sentence 5 may nakasulat na for future episode. Okay, so sa next na sentence naman wala siyang ganun. Sentence number 6. Okay. Nasaan tayo? Okay, sentence number 6. It contemplates upon itself, evolving but unmoved. Okay, so sobrang vague na naman ito. Actually, itong mga sentence ito, yung sentence 5 and sentence 6, yun yung kaya ko nasabi na more on poetry siya kaysa sa prose kasi sa sobrang vague niya. Okay, so yung sinasabi naman natin sa sentence 6, i-emphasize natin yung word na evolving. Okay. So, yung umbrella concept, pwede natin siya maisip as isang framework. So, siya yung framework of frameworks, kumbaga. So, yung nga, nasabi natin kanina, siya yung pinaka yung tuktok ng tuktok. Siya yung mga framework ng frameworks. Okay. So, and na-establish natin kanina na the umbrella concept is beyond us. Kasi, yun nga, ina-explore niya yung everything. Therefore, parang kailangan muna natin i-explore din yung everything bago natin maintindihan talaga yung umbrella concept. So, medyo meta yung sentence na to. Kasi evolving but unmoved. So, yung sabihin ko dun is evolving siya in a way na yun nga, nagdi-deepen lang yung understanding natin sa umbrella concept. The more na ina-explore natin siya, the more na ina-explore natin yung mga ideas or concepts ng metaphysics. So, ayun. Isa pa, sa previous sentence, sa sentence number 5, yung nabanggit natin na nararamdaman natin, quote-unquote, or parang nalalaman natin yung essence ng umbrella concept without entirely understanding everything. Yun yung sinasabi ko sa pagdideepen ng understanding or yung pag-evolve. Evolving but unmoved. So, yung unmoved is yun nga, yung sa parang paradox natin na indefinite yung definition ng umbrella concept. So, literal na definition ng umbrella concept is yung indefiniteness. So, yun yung sinasabi ko sa evolving but unmoved. Yung hindi natin siya na-understand entirely, pero alam natin kung saan siya papunta. So, siguro isang analogy is yung pagbilang natin ng numbers. Pwede tayo magbilang and hindi natin maaabot yung infinity. Pero alam natin na dun tayo papunta. Something like that. Evolving but unmoved. Okay. So, doon na tayo sa last sentence. So, medyo patapos na tayo sa part 1. Patapos na tayo sa part 1 tapos mag-iisang oras na. Wews. Actually, hindi ko expect na aabot sa isang oras. Share ko lang. Okay. So, wait. Okay. So, the 7th sentence and medyo tangent lang. Medyo detour lang. Napansin ko lang. Naangasa na ako eh. Kasi 7 yung sentences ng paragraph na to. Tapos, wala lang, natuwa lang ako. Kasi di ba parang importante yung 7, like, symbolically speaking. Like, in 7 days, chu-chu-chu, ganun. Wala lang napansin ko lang. Actually, hindi naman importante. Na-share ko lang naman. So, yung 7th sentence, yung last sentence. It is a paradox within reasoning itself, yet it is reflected upon by those
who are brave enough. Okay. So, basahin natin yung meaning ng paradox. So, yung paradox means a seemingly absurd or self-contradictory statement or proposition that when investigated or explained may prove to be true. Okay. So, yun yung meaning yung literal na meaning ng paradox according sa Google. Tapos, yun nga, yung paradox dito is sa simula, parang nag-make sense siya, but it doesn't make sense kapag iniisip natin siya deeper. Or kabaliktaran, it doesn't make sense nung una, pero eventually it makes sense. Pero eventually it doesn't make sense, eventually it does make sense. So, ayun. Yun nabanggitan natin yung theme ng paradox kanina. Kung bakit siya naging paradoxical, yung indefinite definition. So, ito yung isa pang parang way or yung isa pang characteristic ng umbrella concept. Yung nagbe-make sense siya pero hindi din siya nagbe-make sense. Okay. So, yun yung sinasabi ko sa una about sa philosophical musing. So, parang thought experiment lang siya. Parang reflection lang siya. Not necessarily definite or not necessarily rigorous. Kasi, di ba, sa philosophy, meron tayong tinatawag na formal logic. So, ayun. Yung parang pinaglaban ko lang naman dito sa, yung parang pinaka-purpose ng OverThought na podcast is mag-explore lang tayo. So, parang thought experiment lang to. It is open to interpretation. Open to interpretation yung umbrella concept. So, parang pwede mong sabihin yung sarili mong spin on it sa umbrella concept. Ano yung sa tingin mo yung umbrella concept? Parang ganun. So, yun yung ibig sabihin ko sa last na part. It is reflected upon by those who are brave enough. So, ano ibig sabihin ko sa brave enough? Ano ba yung nakakatakot sa umbrella concept? Hindi naman siya nakakatakot. Yung ibig sabihin ko dito sa brave is open-minded. Open-minded na tipong hindi tayo takot sa unknown. Willing tayo mag-explore para sa iba pang concepts, sa mas abstract na concepts, sa mas ibang frameworks. Pwede tayo lumabas sa sarili nating framework and pwede tayo mag-explore ng ibang frameworks and titingnan natin kung ano meron sa kanila and kung ano yung totoo sa kanila. And parang at the end of the day, gagawa tayo ng synthesis about sa mga yun, sa lahat ng natutunan natin. Yun yung ibig sabihin ko sa open-minded. Yun yung ibig sabihin ko sa open to interpretation. And yun yung ibig sabihin ko sa brave enough. Okay. So, yun yung umbrella concept. Yun yung buong yun. Yun yung breakdown ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7th sentences. So, lipat na tayo sa part 2. Okay, so part 2, ano lang naman siya? Medyo mas, hindi na siya ganun kabigat. Parang medyo magaan lang siya. Part 2. Umbrella Thought Exercise. So, kung yung kanina, thought experiment, ngayon, thought exercise. So, bakit thought exercise? Ngayon, yung gusto natin gawin dito sa part 2 is i-explore natin kung ano yung mga posibleng umbrella concept. So, yung concept ng quote-unquote posibleng umbrella concept, nagde-defeat siya ng purpose. Dinedefeat niya yung idea or yung theme ng unfathomability. Like, uy, Jack, diba sabi mo kanina na hindi natin siya pwede talaga i-define since, hindi pa natin alam lahat and yung the best na kaya natin gawin is to reflect upon it. And totoo naman yun. Pero, kaya ko siya tinawag na thought exercise is kasi i-exercise natin yung thought natin. So, parang what if lang siya.
So, yun yung point. So, ano nga ba yung mga pwedeng thought exercise? So, pwedeng thought exercise. Ano yung mga pwedeng umbrella concept, rather? Ano nga ba yung mga pwedeng umbrella concept? So, isa sa mga posibleng umbrella concept is experiences. Bakit naman experiences? So, experiences since na-experience naman natin lahat. So, na-experience natin lahat. So, parang puntahan natin si Descartes and yung sinabi niyang malupit na I think, therefore I am. Yun yung nabanggit ko kanina sa simula ng video na systematic doubting. So, denout niya sarili niya until he came upon the realization na yung hindi niya lang kaya i-doubt is yung sarili niya, is yung mind niya. So, actually, puntahan natin si Hume. Tama ba si Hume ba yun? Actually, medyo malabo na, to be honest. Hindi ko na matandaan. Basta yun nga, experiences. So, bale, nagli-lean into the concept of solipsism. So, solipsism, kung tama ako, double check ko lang. Solipsism. Let's go Google. Sponsored by Google nga pala to kung hindi nyo alam. Solipsism. The view or theory that the self is all that can be known to exist. Okay. So, yun nga. Experiences. Yun yung lahat. Yun yung umbrella concept. Isa pang pwedeng umbrella concept is imagination. Since nai-imagine lang natin lahat ng to, lahat yung pag-reflect natin, nai-imagine lang natin to. Di ba nga may kasabihan tayo? Imagination mo ang limit. Copyrighted ba yun? Di ba parang tagline yun somewhere? Hindi ko alam. Kasi, imagination. So, nai-imagine lang natin siya. So, lahat ng naiisip natin, lahat ng hindi natin pwedeng isipin, is nai-imagine natin. Yung mga unknown, pwede nating i-imagine. Or at least, pwede nating i-imagine yung concept ng unknown itself. So, parang ganun. Isa pang pwedeng umbrella concept is understanding. Bakit understanding? So, medyo obvious. Dahil sa na-understand natin lahat. Or, hindi natin na-understand lahat. Sino magsabi? Si Socrates yun, di ba? Yung, yung I know nothing. Tama ba? Basta yun. So, parang yun. Understanding. So, nakita natin na sa tatlong to, experiences, imagination, understanding, pwede natin magkaroon ng argument kung bakit siya naging umbrella concept. So, actually marami pa. Experiences, imagination, understanding, etc. So, ngayon, pumapasok tayo sa, yun nga, inabanggit natin kanina. Pwede natin siyang gawing umbrella concept as long as meron tayong line of reasoning. So, masasabi natin na yung reasoning na to is abductive reasoning, which is parang combination ng inductive and deductive reasoning. So, sa superficial definition niya, yung pinakamababaw na understanding mo dun, is yung inductive is based on generalizations, which is based on experiences. So, di ba sa inductive reasoning, parang probabilities yung inano natin dyan. Hindi siya 100% accurate. Ngayon dun sa deductive reasoning, meron tayong mga generalization kung saan gumagawa tayo ng predictions. Gumagawa tayo ng predictions based on generalizations. So, di ba yung sa philosophy class, yung pag-aaral natin nun, inductive reasoning is based on probability, pero yung deductive reasoning is based on certainty. Okay, so yung abductive reasoning is kind of like a mix of both. So yung purpose lang naman, like yung gusto nating marating sa abductive reasoning is to generate new ideas. So yun yung ginagawa natin sa thought exercise na to. Yun nga, parang siyang exercise. Nakakapagod isipin. Okay.
So, yung gusto ko talagang gawin sa part 2, yun yung parang introduction sa part 2. Yung gusto kong malaman sa part 2, yung pinaka-exercise natin, is i-explore natin yung tatlong possible umbrella concept, which is yung thinking, perspective, tsaka idea or concept. So, ngayon yung kanina, yung mga experiences, imagination, understanding, yun yung parang, yung argument ko sa kanila is, inano ko lang sila off the top of my head. So, yun nga, etong tatlong to, yung thinking, perspective, idea, concept, ito yung, kasi sa notes ko dati, parang ito yung naiisip ko na pinaka-probable, quote-unquote, na umbrella concept, so it doesn't make sense. Pero, nevertheless, i-explore natin yung tatlong to. Simula tayo sa thinking. So, pwede natin i-argue sa thinking na the simple act of thinking or reflecting upon an idea entails all, regardless of perspective. So, okay, so, medyo bumabalik tayo kay Descartes. I think, therefore I am. So, from the word itself, thinking. So, yun nga, yung we can doubt everything except thinking itself since nag-iisip tayo. And, yun nga, parang medyo na-explain ko na naman siya kanina sa experiences and stuff. Pero, yung thinking, yung ibig sabihin ko dito by thinking, is yung activity ng thinking itself. So, ayun. Dun tayo sa second umbrella concept, which is perspective. Ways of thinking could have aspects that differs upon perspective of an idea. So, sa perspective, dito na pumapasok yung subjectivity. So, lahat naman ng tao, may sarili-sarili tayong perspective. And, in a way, may iba't iba tayong perspective ng umbrella concept. So, lahat ng iniisip mo, kahit na parehas tayo ng iniisip, kahit na iniisip natin yung pag-iisip mismo, may sarili tayong perspective doon. So, yun yung sinasabi ko na umbrella concept, yung perspective. So, yun nga. Doon na tayo sa pangatlo, which is the idea or concept. So, ito yung argument dun. The bounded idea of thoughts of differing perspectives is perpetually a concept upon itself. So, yung pinagalaban niya dito is kahit anong umbrella concept, from the word itself, concept, it is an idea. It is a concept. So, para siyang, yun nga. So, kapag thinking is an idea in and of itself. The activity of thinking is a concept. Same as perspective. Kahit na may iba't ibang perspective tayo, it is undeniable that perspective itself is a concept. Is an idea. Idea lang naman yung subjectivity. So, yung nangyayari dito is parang nagkakaroon ng tug of war sa tatlong to, kung mapapansin nyo. So, yung sinasabi ng thinking na, ako yung pinaka-taas. Kasi, kahit anong gawin nyo, nag-iisip pa rin yung tao. Kaya, thinking yung umbrella concept. Sabi ng isa, hindi. Subjective lang naman yan. Kahit na nag-iisip kayo, may iba't ibang perspective yung mga tao. So, mas angat yung perspective. Sabi ng isa, hindi. Mas angat yung concept kasi lahat naman kayo concept. So, ayun yung
Yun yung parang cycle. Para silang nagre-wrestling. Yun yung nangyayari. Parang nagkakatalunan sila. Pero hindi to matatapos. Okay. So, isang side note pala. Kanina ko lang na-realize. So, technically, medyo weak sila na umbrella concept. Pati yung mga kanina. Since hindi niya nako-consider yung physical reality. So, more on abstract concepts lang talaga sila. So, di ba nabanggit natin kanina sa sentence number 4 na kailangan makonsider lahat ng umbrella concept, pati yung physics itself. So, yun lang. Side note lang naman yun. So, balik tayo dito sa possible umbrella concepts. So, yun nga. Nagre-wrestling yung tatlo na thinking, perspective, and idea or concept. So, what is it really? Okay. This clashing of arguments is an idea itself on three perspectives thought as the umbrella concept. Okay, so dito, literal na binanggit natin yung tatlong words na yun, idea, perspective, perspectives, and thought. Binanggit natin yung tatlong yun dito sa synthesis na to. So, di ba nasabi ko kanina na, yun nga, synthesis, mag-explore tayo, and at the end of the day, gagawa tayo ng synthesis. Iko-combine natin lahat ng natutunan natin. So, meron din concept sa philosophy. Ito yung kung tama ba. Yung tinatawag na Hegelian dialectic. Tama ba? Hegelian dialectic ba? Ayun, isa-search ko. Initially presented through the banner. Okay, so medyo connect. Okay. So, yung Hegelian dialectic pala, yun yung thesis, antithesis, antithesis, thesis, antithesis. Alam nyo na yun. Thesis, antithesis, tsaka synthesis. Yun yung Hegelian dialectic. Pero yung sinasabi ko pala is yung Socratic method. Ngayon ko lang nalaman. So, yung Socratic method is yung pagtatanong lagi. So, isa siyang dialogue. Okay. So, tama ba yun? Tama. Socratic method. Socratic debate. Form of cooperative argumentative dialogue between individuals based on asking and answering questions to stimulate critical thinking. So, yun nga. Literal na yung buong podcast na to. Socratic method. Okay. So, yun nga. Yun yung point ng thought exercise na yun. Sa tatlong yun. Yung thinking, perspective, and idea concept. Pasok na rin natin yung tatlong iba pa na na-discuss din natin sa introduction, which is yung experiences, imagination, and yung understanding. So, in a way, nagkaroon ng bagong concept or idea dun sa synthesis natin. Yung this clashing of arguments is an idea itself on three perspectives thought as the umbrella concept. So, yung sentence na yun mismo is a new concept or idea. It is a new perspective, a new way of thinking. Okay. Ito yung literal na manifestation ng sinasabi ko kanina na evolving but unmoved. Evolving siya na at the end of the day, na-deepen yung understanding natin. So, parang nagkakaroon tayo ng paradox dito. Paradox kasi paikot-ikot lang tayo dito. Makes sense, but it doesn't make sense. But it makes sense, but it doesn't make sense. So, ayan. So, sinasabi natin dito ngayon is, so, meron akong tinatawag na yung umbrella concept hypothesis. So, if such a concept could be reflected on another concept, then it is therefore rationally impossible. So, sinasabi ko dito, imposible magkaroon ng umbrella concept talaga. At least kapag iisipin natin siya sa parang sa thinking, sa perspective, sa idea, sa imagination, experiences, understanding.
kung ililimit lang natin yun dun, hindi siya yung umbrella concept talaga. Since yun nga, such a concept could be reflected on another concept. Yung ibig sabihin ko dito is nagkakaikutan lang tayo. Yun nga, nag-wrestling lang tayo. Kung sino yung nasa pinakatuktok. Therefore, it is rationally impossible. Ibig sabihin, wala talagang umbrella concept at the end of the day. Pero, ito yung argument. The umbrella concept argument. The idea of something so unattainable by itself is a concept, a semblance to what it truly represents. The concept itself is non-existent, yet the reflection of it is the concept itself. Okay. So, ano yung ibig sabihin ko dito? Yung ibig sabihin ko lang naman dito is contemplating on the existence of the umbrella concept is the umbrella concept itself. So, etong pagtatalo natin sa kung ano nga ba talaga yung umbrella concept. Yung pagtatalo natin is yun yung umbrella concept mismo. Since parang, or at least yun yung personal na interpretation ko sa umbrella concept. Yun nga, open to interpretation siya. So yung personal interpretation ko sa umbrella concept is yung pag-explore natin sa umbrella concept is yung umbrella concept itself. Yun na yun. Kasi it can't get any more abstract than that. At least para sa akin. I mean, hindi naman sa it can't get any more than that. Yung parang yun na yung nag-e-encompass sa lahat. Since ina-explore natin lahat, yun na yung lahat. Or at least, hindi ko siya ma-explore ng maayos eh. Kasi parang hindi na siya pwede ma-express through words eh. Yun na yung pinaka-best description ko nun. Contemplating on the existence of the umbrella concept is the concept itself. Okay. So, explain natin konti sa hypothesis ulit. Balik natin. If such a concept could be reflected on another concept, then it is therefore rationally impossible. Okay. So, yung ibig sabihin na to, and yung ibig sabihin ko dun sa argument, yung contemplating upon itself, is kahit anong batuhan ng ideas, kahit anong mangyari, kahit anong interpretation natin ng umbrella concept, it would be endless. Endless siya. Kasi parang magtatalo-talo lang talaga tayo at the end of the day. Since pwede siyang ma-counter-argue, pwede siyang ma-refute, pwede siyang ma-transform, pwede siyang ma-add into. In essence, infallible. Infallible means the incapacity or the inability to be wrong. So, yun yung nabanggit natin kanina na lahat totoo under the umbrella concept. Okay, so parang nabibuild na natin yung picture kung ano nga pa talaga yung umbrella concept. Okay, so tapos na tayo sa episode na to sa panimula sa abstraksyonismo. And sorry na tumagal ng gantong katagal. Sumobra pa pala sa isang oras. Hindi ko tayo in-expect actually. In-expect ko mga 30 minutes lang, to be honest. Kasi ganito ako kabilis magsalita. Okay. So, bale, okay. So, yun lang naman. Ay, ito na yung parang ending message, yung conclusion natin. Okay. So, does the concept, the umbrella concept, limit the ability of conscious thought? Okay. Ano yung sabihin ko dito? Yung ibig sabihin ko dito is, in a way,
yung umbrella concept is yung metaphysical, quote-unquote, ceiling. Since yun na yung tuktok ng tuktok, yun na yung pinaka sa pinaka, yun yung framework ng frameworks. So, yung tanong natin dito is, nalilimit nyo ba yung conscious thoughts? Yun na ba yung limitations natin sa exploration natin ng metaphysics? Yun na ba yung pinaka end goal? So, yun yung food for thought of the day. Kasi yung tinatanong natin dito is, kaya ba natin mag-go beyond infinity? Ngayon, ito yung kagandahan ng philosophy talaga. Hindi siya namamatay. Hindi siya mamamatay. So, siguro, beyond infinity, beyond the umbrella concept, makikita lang natin ulit yung umbrella concept since, yun yung definition niya. The umbrella concept contemplates upon itself, reflected from and within an idea. Sentence 1. Yun yung sentence 1 na diniscuss natin kanina. So, it comes full circle. And so, I will leave you with this. Pwede lang tayo mag-isip. And pwede lang tayo mag-explore. Thanks and look forward para sa future episodes. Marami akong tinis kanina. So, so yun, comment lang kayo kung anong gusto nyo. Suggestions. Open naman ako sa suggestions. Pwede ako actually, kahit alin dito, pwede ko simulan sa next na episode. Pero, yun nga, yung susunod is about politics. So, look forward to that. And again, yun nga, hindi namamatay ang philosophy. Pwede lang tayo mag-isip. And pwede lang tayo mag-explore.